Hello mga ka-legit Dover Cards! Another updates, aba, mukhang may napansin po ang ilan sa mga legit Dover Cards sa panggagaya, no? Parang sobra na yung panggagayang ginagawa nga ni Buboy para mapantayan nga lang ang isang Mayor Jose Manalo at Wally Bayola. Ang lahat ng yan, pag-uusapan natin lahat yan. But before that, if you haven't subscribed yet to my YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe at hit po na rin ang notification bell for more showbiz updates. And please don't forget to hit the all para ikaw ang unang-unang makakapanood sa lahat ng ating mga updates. Bago tayo magpatuloy, nais ko po muna magpasalamat sa lahat po ng mga viewers and subscribers natin na lagi pong nag-aabang at nakaantabay sa mga videos natin. Thank you so much for always keep watching and trusting this channel. Thank you, Legit Dover Cards. Ngayong araw nga ng Martes, kung saan napanood na natin yung another segment po ng EAT sa TV5, talagang isa sa mga inaabangan lagi natin si Mayor Jose, kasi kung ano po yung panibagong pasabog ni Mayor Jose. Pero pag sambulat pa lang ngayong araw, nakatanggap na agad si Mayor ng isang good news coming from Tito Sen, dahil kinongratulate nga siya ni Tito Sen dahil yung kanya pong jingle ay napapanood at naririnig na rin in Switzerland na version, kung saan ginawan po ng ilan sa mga Pilipinos residing at Switzerland yung kanya pong jingle para po sa pagka-mayor. So kaya natuwa po talaga ang lahat dahil pang-international talaga si Mayor Jose Manalo. At kasabay nga nito, kinatuwaan din yung pagiging witty at kinakiligan nga ni Mayor Jose yung isa sa mga nasugod, pero sa kalsada lang siya binigyan ng mga rewards kasi nga parang wala ata siyang bahay, if I'm hindi ko masyadong narinig, ano. I-comment nyo nga sa ibaba, ba't nandyan siya, no? Sa kaya po sila nakabase ng pagsugod at ito po'y napili nila. At hindi sinasadya na naitanong nitong si Jose dun po sa contestant kung kamusta na yung anak nitong nakulong, na accidentally, na totoo nga na ito pong si nanay na nanalo, meron po talaga siyang anak na nakulong, pero nakalaya na. Ngayon, biglang nagulat po yung mga co-host niya at si Bossing tsaka si Tito Sen, dahil hindi nila inakala na alam ni Jose yun sa pagka... Yun. So, wala naman kasing interview na naganap between that. Kaya naman, nagtaka po itong mga kasama nila sa mga Dover Cards. Bakit alam po ni Jose yun? Yun pala, hinulaan niya lang. And sinabi nga nung contestant na totoo nga raw na meron siyang anak na yun. Pero, yun nga, dahil okay na, nakalaya na po siya. Kaya wala na silang problema pagdating doon. And of course, kinatuwaan din naman ng lahat dahil talagang deserve naman ni nanay na manalo, no? Dito po sa ano na to, sa segment na ito. At ngayong araw nga, pag-usapan natin ito dahil may mga napansin po tayo ngayong araw. So, pagsilip po natin sa kabilang side, no? Sa oras po ng Sugod Bahay, mga kapatid, ang kanila pong segment doon ay Lord or Word of the Ring, kung saan yung parang Pinoy Henyo version ng Branded Eat Bulaga. At doon po, yun po ang itinatapat nila sa Sugod Bahay, mga kapatid. At meron lamang sila, parang araw-araw ata ng ginawa ng Diyos na nag-e-ere po sila, pa-konti yung nanonood sa kanila online. Kasi kanina yun nila yata yung pinakamababang viewers po nila online. Kasi meron lang silang 111 viewers sa mga oras na yun. Hanggang sa natapos po sila kahit po sa account nitong tape, napakababa, siguro nasa 400 lang po. Umaabot po ng 800 yun eh. So which means talagang pa-konti mga taong talagang... Kasi pati mga nanonood or pati mga bashers kasi or parang supporters po nila lumilipat din sa EAT at dun sila nambabash ng ilan sa mga TBJ's sa viewers. So imbis na dun sila sumuporta sa mga sa ano nila dun sa binibida nila, pupunta sila sa fan base po ng TBJ. Di halos wala na pong natitirang viewers po doon sa generic Bulaga, 'di ba? So pati mga bashers, pati supporters nila dito na rin nanonood. Di na lang nila maamin talaga na hindi nila matagal ang manood doon dahil wala naman talaga eh. Ngayon, dahil po doon sa pagkakataon na 'yon, nagsalita na po to si Miss Annette Goson. Sabi niya po sa kanyang interview, parang in-encourage niya po yung mga host doon na
ano daw, okay daw yung performance nila, maganda rin pinapakita nila. Kumbaga parang sinusugarcoat niya at pinapalakas niya yung loob ng mga host na nandun, kasi talagang makikita mo na they are smiling, parang di sila nasa stress, wala silang, parang wala lang sa kanila. Pero ang katotohanan nun, hindi nila alam hanggang kailan sila pa magtatagal. Kasi diba, base po sa mga napapanood natin, hindi naman talaga ganun karami ang advertisers na advertisement na pumapasok po doon. Sabi pa ni Paolo nung in-interview siya, natutuwa daw siya kasi nagkamit daw sila ng 25 minutes advertisement. Kung ikukumpara mo doon sa mga advertisement na meron po ang EAT, parang isang gap lang po yun, or wala pang ang first gap yun eh. Kasi sa first gap po na commercial ads po nila, nang umaabot sila ng 25 or 20 na mga advertisement, diba? Ay naku, hindi na natin talaga alam. Kaya naman itong si Buboy, walang ginawa kundi gayahin yung style po ni Wally tsaka ni Jose, pero wala pa rin talaga. Kaya naman, sige, mag-react na lang tayo sa mga comments po ninyo sa comment section. Sabi ni Adela Marie 7153, ilusyonado pati bashers kaya butata, at yung sa Gedli nila ang pinapasalamatan ng TBG at sasabihin doon pa rin sa dati, sampal sa mukha nila kaso manhid kaya Dedma. True. Hindi man nabanggit nung isa sa mga winners po yun, pero si yung doon pa rin sa dati, kumbaga parang understandable na siya, you need to read between the lines doon po sa nakausap nila, ba? Diba? Okay, pero dead ma lang talaga silang dalawa dahil syempre mapapahiya sila eh. So, another comments coming from Maria Teresa Romero. Sabi niya, I love you Ma'am Darrell's TV. Ayan, salamat po Ma'am Shi. Salamat po sa mga supporters natin and salamat sa mga viewers. At sa iyo Miss Maria Teresa Romero, you made my day. Ayan, thank you so much for always watching these videos and updates for everyday, no? Nandito lang naman tayo, lagi tayo nag-a-update para sa inyo. At support lang tayo. Thank you so much. And of course, we still have another comments coming from Miss Gail Sabina. Sabi niya, in your dreams, Yorme, libre mangarap, Yorme. Pero in reality nga show nyo. Hashtag legit lover card since 1988. Ayun. So, salamat po Miss Gail Sabina sa inyo pong komento. At yun po kasi yung ano nila eh, pinaparating nila that they are number one. Kung saan kaya nila kinuha yun. Sabi ni Susana Alviar, nagpasalamat si Isko dahil kahit paano naging 47 yung nanonood sa YouTube nila. Di tulad nung nakaraan na 7 lang ha, nilamon na kayo ng EAT, nakuha nyo pang magyabang. Sa bagay, tama yung ginagawa mo Isko, para hindi naman kayo kayaya. Buhati nyo sarili nyong bangko kasi sarili nyo lang naman niloloko nyo. Baka nga pagtapos ng show nyo, nagiiyakan kayo backstage dahil sa ratings nyo at kakabakaba kayo sa araw-araw dahil iniisip nyo na baka mawala na yung show nyo dahil sa lugi ng mga halosos. Binabida ka rin eh, baka bangunguting ka sa sobrang kaiisip kung paano kayo ang number one, haha, yun. Kasi kaya talagang ibabash sila eh, dahil minsan may mga words po sila that they never even think kung tama ba yung kanilang mga statement, diba? Katulad ng sinabi ni Isko Moreno sa interview na natutuwa daw siya dahil maganda raw yung takbo ng kanilang rating, TV rating. Sabi naman ni Paolo, natutuwa daw siya kasi umabot daw ng 25 minutes yung kanilang TV ads. Diyos ko, yun po yung basihan nila para mag number one sila. Pero hindi nila nakikita kung ilan ba talaga ang totoong supporters nila. So, salamat po sa inyo pong mga comments at reaction. Mag-comment lang kayo sa comment section natin. And that's it for today. For more videos and updates, please don't forget to like and subscribe for more updates. Thank you for watching. God bless everyone.